nagdaghapon. Hindi ako mapamanunod. Niya. Ay mo di kibawas ti boy. Wala ko itong di. Ayaw na lang namin. Ay nagkibawa, hindi ko gusto doon ay may baho. Ming, mayo pa din mo, Ming. Pauli na lang, no? Hindi mo nito Flora. Ay, sige. Pauli na lang. Kung nakita kayo ni Musti Boy, ay na kong tingin. Hindi mo, anis Flora ba? Niya ko ang bata. Di. Sakdi lang, umanis Flora. Basta kami na lang may baho. Si Pauli na kayo, tingaling makita niya ka si Boy. Oh my God. Ring! Oh. Ano, tay? Niya man ko na Flora. Hain man. Wala din hito sila. Pero din hito ros uming. Mo'y nagbalita. Unya, unsaon na to ron ini, tay? Niingon na ba to si Boy nga kung kinsa mo nag-abot din sa ato, mo iyang pangasaon. Tingalig mo ani ito si Flora. Busa, mangandam na lang kita. Kay nagtuo man ko ba? Na dili makahimo si Tiboy pagpagasawa kang Flora. Kay si Flora doon naman ay pamangunon ko nung hapon. Ingon ani ron, tay. Wa pa makasaw si Flora anong hapon. Mangisog niya to si Boy. Manghisog sa pasulay. Si Martinica mo yato. Mayo talaging naakti pagtinig ka. Yung sa mo pa manganhi. Masuway ko suling. Akong atuon si Litsin. Kung akong inon nga pabuhian na lang si Martinica. Kung pandiyon din eh. Kuha ko na naging nag-litsin, tay. Kuha ko na sa Manila. Matod pa yung mga bata-bata. Akong ipatawag sa telepono. Makigsulti ko niya sa telepono. Face to face.